Nakiisa din ang Davao City sa paggunita ng Mother's Day. Kahit nakaranas ang syudad ng bahagyang pag-ulan, pinili pa din ang ilang pamilya ang mamasyal at maglaan ng oras. Isa sa naabutan ng PTV News si Ethel kasama ang dalawang taong gulang na anak. Dito ay sinariwa niya ang naranasang sakripisyo bilang isang ina. Naranasan ko lahat yung walang tulog, pagmadaling araw, tapos gising ng umaga, mga alas 5, maghanda ng pagkain. Kasi yung anak ko, wala pang kain, wala pang ligo, lahat. Masaya naman sa piling na inalaga mo yung sarili mong anak talaga, yung na kaya mo lahat. Mula naman Maynila, dumayo pa ng Davao City ang pamilya Cubero. Hindi alintana ang sama ng panahon para makabisita sa lungsod na pinamunuan ng matagal na panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Maganda naman ang sitwasyon sa sa traffic at saka malinis. Nagaling na ako dito dati pa noong 1995. At bukod nga daw sa Mother's Day ay isinabay na din daw nila sa pamamasyal ang selebrasyon ng kaarawan ng kanilang ilaw ng tahanan. Mahal ka namin kahit na makulit kami lagi at magpa nagpapasaway at minsan hindi nakikinig sa iyo. Happy Mother's Day ma. Love you. Mahal ka namin anak, ka, sama-sama kami talagang bakasyon kasi nga trabaho. Talagang, <laughs> naglaan ng oras talaga. Hindi lang naman daw dapat tuwing Mother's Day inaalala ang sakripisyo ng ating mga ina, kundi dapat araw-araw. Kasabay nito, huwag din nating kalimutan na magpasalamat sa kanila, humingi ng tawad, yakapin at magsabi na I love you, ma. Samantala, dahil tatapat ang pagdiriwang ng linggo, inaasahan na ng mga otoridad ang pagdagsa ng mga kababayan nating mamamasyal sa mga parke at mall. At kasabay ng pananatili ng mataas na seguridad, mas maikting at 24 oras na checkpoint ang nakaposisyon sa ilang istratehitikong lugar at maiwasan ang paghalo ng mga elementong may masasamang balak at sirain ng kaayusan at kapayapaan. Gayunman, hiling ng Police Regional Office 11 at ng Task Force Davao sa lahat agad na makipag-ugnayan sa pulisya may makitang kahinahinalang individual o bagay. Para sa PTV News, Julius Tesamburon, Davao City.